Hello, guys. Ayan. Hi, sis. Hi, sis Milka. Hello. Gusto mo makyat, sis? Ayan, sis Milka. Alagad ni Sam TV Vlog. Hello. Gemma Relaxon. Ayan, mangyan ng Oriental. Hello, hello. Mega love shout out sa inyo. Thank you, thank you. Ayan, guys, patusok po natusok ko na yan kanina, sis. Sis Milka, hello. Ayan, palablab naman ng premier ko host, sabi ni Mangyan Oriental. Ayan, what time na dyan sa inyo, sis? 1 a.m., 1 a.m. Ayan, nakapin na, Mangyan Oriental. Ay, bakit? Wait lang. Ayan, dan tusok Mangyan Oriental. Ayan, patusok din po yung LS ni Milka mamaya, guys. Harang pa. Hi, ate. What time sa inyo yan? Hello, Kabsat, Aliricious. Thank you so much sa pagdalaw. Wait lang, isi-share ko lang tong ating live. Hello, sis Catherine Santiago. Ayan, pa-support lang din po sa premiere ko, bakas lang, sabi ni Alaricious. Thank you dyan, Jemarie. Yes, thank you, Sisi Catherine. Thank you sa pagdalaw. Mangyan ng Oriental, Dan, bagong dikit. Milka, Dan, tamsak dating dikit, sabi ni Aloricious. Ayan, thank you sa 4 million in the house. Mega love shout out. Ganda naman ni host. Ganda ng picture. Just make it, oh. Ayan, busy ka po ngayon. Akyat ka po para kanta. Ayan, nandito po yung Stairway to Heaven. Ayan, mangyan ng Oriental. Ayan, patusok din po yung mga nila, mga premiere sa KLS, tapos na silang tumusok sa iyong bahay. Nasa work po kasi bawal. JMV, mega love shoutout, sabi ni Alaricious Kabsat. Ayan. Sayang kung nasa bahay lang ako. May pasok ka pala, DMV ng Sunday?
Nandyan ka, ay, asan ka ngayon? Nasa Pinas? Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ngayon lang ako, ang tawag dito. Ngayon lang ako sinipag mag-LS. Kanina nakahiga. Yes, load. May pasok ka pala kahit Sunday. Ayan, thank you dyan. May upcoming ka? BG lang muna ako. Sige po. Salamat. Milka dikit na sa'yo, main ko, sabi ni Mang yan. Support lang ako sa'yo. Thank you po, thank you. Isang ngiti ka lang, tamsak si Samto. Ay, ikaw pala yan, kaloka ka. Ayan, thank you so much sa 7 million in the house. Hello, everything. May harang ba, guys? Ayan, Campbiners, hello! Ayan, hello, Kapsat, Kleina May. Ayan, kay Kapsat Rems, thank you so much. Ayan, Becca Love, shout out, sabi ni Aliricious. Guys, patusok din po sa premiere ni Aliricious, guys. Thank you. Ayan, nakapin na rin, Kapsat. Yahoo! Ayan, just type Ilocana, guys. Ni Nightboot, bahala magbaba ng mga bahay nyo. Ayan, welcome sa aking mga bagong kaibigan. Ito yung... Yan yung aking pa-welcome sa inyo, guys. Ayan, tusok harang. Hi, sis, Mary Los. Ayan, nandyan yung Stairway to Heaven. Stairway to Heaven talaga, no? Ayan, nandyan na yung hagdan, guys. Kung gusto nyong umakyat. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan, parang wala ka pang panty, Mary. Ayan. Bigyan kita ng panty, sis. Mega love shout out everyone. Sabi ni Klein na may lifestyle. Ayan. Thank you sa 7 million in the house. Lala Blues, akyat ka si Samto. Sabi ni isang ngiti ka lang. Tapos ka na, Sam? Nandun pa yung ko, si Clarence. Ayan, thank you, sis Milka. Thank you. Tamsak na sa premiere, sabi ni Campbiners.
Thank you so much, sis. Very loose. Thank you so much. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Into it and when I'm lying there to do any other thoughts in my head, I am feeling a little into it with this morning and step outside. I get real high and I take the top of my lungs. You're welcome, Kabsat. Thank you din. Ayan, baba kayo ng bahay, guys. Or just type Ilocana. Si Nightbot, magbaba ng bahay nyo. Ayan. Hi, sis. Thank Hello, you. sis. Wait lang. Ayan. Saan na si Guyz, ha? Pinapunta niya ako dito, wala siya. Wait lang. Baka andun pa sila. Andun pa sila. Hindi pa sila nag-end. Nick. Ayan. Wait lang. Ayusin ko lang itong mukha ko bago magpakita. Kakahiya. Ayun na. Sabi ni Klein na May. Ayan. Anong main mo, sis? Ako ba? Oo. Mary Lou Isherwood. Alisin lang pala yung ninja. Sige. Dikitan. Dito na kami, tapusin na namin in 10 minutes. Ayaw nito. Hindi na. Ay, nakamute. Nick. Ayan. Pwede ba, sis? Baka. Oo, pwede, sis. Pwede. Anong pwede? Kakanta? Oo. Yes, pwede. Naganahan. Naganahan. O, diba? Pwede. Dito lang kasi yung anak ko may sakit. Ay, mayroong Ayan. Thank you so much. Okay lang, sis, kantahan. Para maging masaya. Kaya, boring ng lahat. Ulan yan, hindi makalabas. Maya't maya na ulan. Umuulan dyan? Saan ka ngayon? Sa Pinas naman, sis. Nasa. Ayan, kakanta daw si co-host, guys, si Sisi Luz. Yan, para lalong umulanhan. Para naman maging lumigay ang ating araw. Ayan, kakantahan po natin. Kakanta na si co-host, guys.
Para umulan lalo. Ano? Umulan at tumindol. Hindi naman. Oo, lakas ng lindol dito, sis. Ang lakas ng lindol dito. Ay? Kahapon, ng umaga. Tapos, kaninang umaga yata ulit naglindol, pero hindi siya malakas. Take me back into your arms of love. Need me like you did before. Touch me once again. I remember when there was no one more. Kinuha na. Don't go. You know you break my heart. She won't love you like a whale. I'm the one who'll stay when she walks away. And you know I'll be standing here still. Always waiting for you. Hands inside my heart. I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Let me be the one to love you more. Hindi ka makuha to. Hold me so you can let go. Believe. Nandiyan na si Kuya Sam. Hindi ko makita yung chat. Oo nga. Hindi ko na mapindot dun. Meron siya, meron siya. Ah, hindi mo makita yung live chat? Hindi ka naka-sign in sa StreamYard? Hello. Kapag naka-sign in ka sa StreamYard, makikita mo yung live chat. Or just click yung ano, yung comment. Nakikita. Okay. Ayan, isang ngiti. Ayan. Ayan. All the love that can be the same. We're flying away. Ika lang, Ina. Ano nga yun? O kaya? Mike, ito pala. Para dala. Hello, Di. Isang ngiti. Anong isang ngiti? Sino ang nakanta? Ano niya nakanta? Hindi ko po Kamute pala ako. Hello guys, thank you so much. Taga saan ka ba, host? Nandito sa Tennessee, sis. Sa? Tennessee. US. Di kita narinig. Nandito sa US. Ayo, eh.
Ayan, ano lang sinasabi nila dyan? Dito nga. Ano? Hindi ko mapili. Yan ni ano, ni Batang Ligaw. Andyan din si Sam. Si Sam din yan, si Batang Ligaw. Kaya nga, ang daming tao. Minsan magugulat ka kung sino siya. Great audio quality of co-host. Ganda ng audio sound, sabi ni Beng Carbonell. Maganda ba? Hindi nga ako marunong. Basta ko na yung sinaksak-to. Oo, sakto. Ang ganda ng ano niya, yung gamit mo. Baka sa mic lang. Pag maganda. Strong boses, hindi. Ano nga yung isa, yung sinasabi mong ano? Sino nga? Gusto mo kantain yung ngiti? Isang ngiti. Ano sino kumakanta nun? Yung ngiti. Yung isang ngiti ka lang is yung ano, ninja ni Sam yun. Kantain mo yung ngiti, sis. Alam mo? Ngiti. Kay Ronnie. Ron. Tingnan natin. Ikaw na kumanta. Lagot. Ayan, Team RJ, hello. Thank you so much. Asa na Sinisipon yun? ako. Sinisipon ako. Ito ba yun? Ay, Sige, Kamsat, Rems. nandiyan na sila. Ako pinauna yung dalawa dito, ha? Hi, Alpresa Villaros. Hello. Ayan, bibigyan ko kayo ng panty. Parang wala kayong panty at brief. Sa iyong ngiti, ganyan. Oo, yung sa iyong ngiti. Magandang hapon, Alpresa. Okay. Ayun. Huwag mo alam ito. Wala pangarap kong ikaw ay mapupulang labi at matingkad mong ngiti. Mabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin. Sa iyong ngiti. Ba't nawala na ito? Nakapindot na naman ako dito. Zile, y'all. Gal, mile, पे भाई. Pagtingin. Kita. Minamahal kita. Di mo lang kasanang na paano na ito? Mic test. Nawala na. Hindi, naririnig. Gabuang.
Ewan ko na paano na to. Ewan ko nagawa. Kanta na, sabi ni Batang Ligaw. Sinisigaw ng puso, sana'y madama mo rin lihim kong pagtingin. Sa Tagalog talaga, wala akong kwenta. Mike, test, Mike. Ayan, here na, sabi ni Kabsat. Akala ko ikaw ay akin, tuto sa aking paningin. Ngunit nang ikayakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit pala'y ako'y naging isang mga naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan umalis ka sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito yung dahilan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo ngayon ay nasa luha, pagbabayaran mo. Tingnan mong katotohanan na tayo'y pare-pareho lamang. May damdaming ding nasasaktan, ang puso mo nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging isang mga naghahangad isang katulad mo. Hindi ko na kailangan umalis ka sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito yung dahilan, ako'y masyadong nasaktan. Damdamin at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Ayan na si Miss. Ayaw ko nang tumigil, ayaw ko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Tama. Pangmataasan pala yung boses ni, sis? Hindi, somewhat. Sa white. Sa top floor. Magaling kumanta Kabsat. Ha? Oo, magaling talaga yung kumanta. Ay, gosh. Magko-concert yan naman eh. Lucy sila. Hindi ko na pa. Magko-concert ka dyan sa LS mo.
Bahala kayo dyan. Naganahan ako ngayon. Oo. Go! Si Kuya sa nag-ano sa akin yung kumanta-kanta. Nasaan na yun? Go, go, go! Feel free, andyan siya. Huwag kang mag-alala. Inaayos lang niya yung ano. Ang daya no. Hindi ano, nandiyan siya sa baba. Nandyan siya, siguro. Naayos lang Pero yung hindi mga siya kalat makakanta siguro kasi ano, niya. natutulog daw Kasi yung mga kasama niya. natulog na yung mga kasama niya. Lik? Akyat yan. Si Sam. Naghihilik din tong kasama ko. Yung aso. Yung aso. Aso pa lang naghilik. Yung aso. Parang ako lang pala yan. Oh, kasi ano siya, pag siya, maliit yung ilong, Maliit yung ilog. nagmana sa akin, pango. Kaya naman ako sa malaki kong ilong. Pango. Andun siya, oh. Oo. Andun siya. Ako din naman pango. Ayan, Christina Joy, Adilor, hello. Hello sa inyong lahat dyan. Bahala kayo dyan. Ayan na si Ana Rios din yan. Christine Joy, may galap shout out sa iyo dyan. Ana Rios, ay si Sam din yan, ang dami ah. Ayan, ano, lagyan ko na lang lahat. Ayan, Kabsat Sherwin G, hello, Kabsat. Ano, makijabing ka na dito. dito. Kay Kleina May Lifestyle, please. Babalikan kayo niya, don't worry. Wow, thank you Ayan. so much. Hello. Ayan, nandiyan na si Balikan Sam. kita mamaya, Alfresa. Magbakas Alfresa, lang kayo, babalikan guys. kita mamaya para hindi kayo, hindi tayo mag-anuhan kay Lolo. Pero pag may puso na yung mo, ibig sabihin na balikan na yan. Ang gaganda naman. Sige, akyat ka na, Kabsat Sherwin. Good morning, Ayan, Kabsat. Sherwin, may galap shout out. Mapalabang ka dito sa kantahan. Na-meet nyo na siya, Kabsat, no? Na-meet nyo na Yan siya. na si Kuya. Sino? Si Kapsa Sherwin? Oo, siya yung isang kasama natin noon, nung kantahan na naman. Ay, parang hindi pa. Para baka wala ako doon. Nung Monday. Meron ka. Kayo lang yan. Meron ba? Oo, sila kay Sherwin. Lakay Oo. Sherwin. Magaling kumanta yan. Bakyatin mo. Good morning po, Kapsat. Morning Nag-iisa po sa lahat. Ay, kakanta na pala. naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapa. Ngunit heto, bumabang pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan. Walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may lupa pa. Wala talaga akong alam pag Tagalog. Tuloy mo. Tumiyak sa aking katawan. Ihip ng hangin ay katay. English na nga lang. Ano yan? Ano ba? Ayaw mo ng Tagalog? Di English na lang. English na nga lang. Magre-request ako, Lala Blues. All this time, kantahin mo. All this time. All this time? Oh, wow. Kaya mo. All this time. Sinong kumanta nun, kuya? Sinong kumanta nun? Si Sam. I-search mo lang. I-search mo. Hello, Lalabs Rose. Hello, good morning. Puyat pa yan. Lala Blues, mega shout out. Parang,
Happy Nainom birthday niya ng ano. ulit. Ay, lalablo, message ko pala sa'yo kung saan ko i-donate yung panalo ni Clay na may kagabi ng WH, ha? Sana all panalo. Nanalo ako ng 50,000 Gcash. Wow, sana. Sana all. Hindi mo na ano yan. Lalabilo ka na. Ayaw mo na yan. Ipalimag mo na lang sa akin. Ha? Ako 100K. Ipalimag mo na 100K lang yung sa panalo ko. akin. Kapsat. Ano na yun? Coins Kapag mo na lang 50K, yun. kapag 50K, ano, ibang ko na lang, ibang ko. All this time. Ibang ko. All this time. Ganyan? Oh, yan. this time, I know someday. Something that you leave behind, something I can give you. All these tears. Kuya, kakaiba naman ang lyric mo. I know Yan yun. someday. Yeah, but the heart too good was to be enough, and memories are forever. All this time, on and on, I no regrets. The sun still shines, the sun still shines. Say the heart forget, the heart forget. Oh, what will I do now with all this time? Ambot na, hindi mo kabalo. Di ba nakita nga kita noon na sumasayaw ko nga. Oo. Sumasayaw ko nga sa inyo eh. Walking. Haven't thought it's gone to this. I close my eyes and make a wish, hoping you're all this Hayaan mo time. yung tuwad, lalablot. Mawala din yun. On I've no regret. The sun still shine, the sun still stay, and the heart forgets. Oh, what will I do with all this time? Say goodbye. Apart we'll make another time. Let's all be so. You cry, I'll be crying. On this day. Nawawala yung signal niya. Nawawala yung signal mo, sis. Nawawala yung signal Naputol-putol. niya. Galing lang na kanta. I think sa mic niya. Nawawala yung ano niya, signal. Nawawala talaga. Still stay, and the heart forget. Kasi dati, pinagilis niya ako, nawawala yung signal niya eh. Dati. Ayan, shout out sa'yo, Lance. Kamu kayo na dyan. Nawawala pa rin yung signal mo? Nawawala yung ano mo, boses. Yung signal mo nawawala. Signal. Kasi ano dito, pag malakas yung, ano nga, tawag doon? Ulap. Oo nga pala, umuulan kasi May bagyo doon. kasi. May bagyo. Ayan. Uy,
Bakit hindi naman lumipat si kapatid ko Maras Channel? Sabi niya magpahinga daw muna siya. Ah, Napakita Pinaganda. niya sa kanta eh. oo, Pinaganda mo kasi ng pinaganda eh. nag-e-echo yung mic niya, no? Pero hindi yung Oo, echo na, para lang... Nag-echo yung mic niya. Mm-mm. Akin na ikaw? Hindi, yung kay ano. Yung kanina, yung kay Gumaras Channel. Gumaras Channel. Kamara? Akala ko nga kumare kanina yun, kumaras pala yun. Hindi, nakilala ko yan yung ano, yung nag-live si Idol Rec kanina, kagabi. Yun. Supportive Tapos siya. yung ano ko siya, yung follow ko, yung ano ko siya. Ayan, 8 Ang bilis ng oras, naka 41 minutes na pala. Kaya nga. 21 minutes na? Hindi pa ako pero- naligo. Join sa akin sa season. Ha? May account. Oo, nakapasok na ako. Hindi na ako pina-audition. O, ipasok mo ako. Wow. Join ka to. Live audition. Ipasok mo ako. Ano ko sa'yo yung link? O, sige, sige. Sige. Oh. Ano, sasali ka? Word Oh, join. sasali. Kaya nga naman. Ay, Mga nadugong ilong ko. Sige, Okay. Lalabs. Thank you. Pahiya-hiya lang Akala mo ang gandang boses. Sila naman pumasok sa akin. Bahala. sige na, lalablos. Maligo ka na. Parehas Talaga. din kita hindi pa nakaligo. Nag-whitey una Host, kanta bago na, host. maligo. Ayaw ko maligo anak ko may sakit. Wow, thank you naman dyan. Ano ni Kadawan? Ayan, ito yung taga sa amin din. Taga Tennessee din siya. Wow. Sana all. Ayan, thank you Ano for the natin? blessings. Ito yung... Ayun, yun yung aking pasasalamat. Bihira lang kasi mag-ilis yan si Lalablos Tamad mag-ilis. Maya na ba yung Grand LS ni Lalab, Nino? Los, no? Medyo bilabs, Ano, ma'am? Mamaya? Tuesday ata? Tuesday? Slowly. Ano ko na tuloy kung ano yun. Away, I cannot lie from you, I cannot hide. I'm losing you when I'm trying. Can't hide it, can't fight it. So go on, go on, go. Take me till I can deny it. Loving me, let me long for you can go on, yeah, come on. Hello, Tia Mars Vlog. Akyat ka dito pwedeng umakyat si Charles Mars.
Never want to wake up. Don't lose that. Don't Kapsat, live baba mo that. lang ako sandali habang tumatawag sila sa bahay. Sige, Come Kapsa. on, Thank you. Okay. taste me. That I can't notice. Loving me, feeling. Cloudy, cloudy naman. Ilang minuto lang talaga yung tigil ng ulan. Uulan na naman bigla. Oh. Pag umulan siya, grabe na naman yung hangin. Pag natigil, walang hangin. Pag umulan na siya, yan, tuto na naman. Wow, thank you for that. Hindi ko naman alam yun. Thank you for that, ano na Kidawan. Hello, thank you, my friend. She's wandering the coast away. She put on her makeup and brushed her lonely hair. And then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Tonight, tonight, tonight. We go to a party and everyone turns to say, this wonderful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then the wonder of it all, it's that you just don't realize how much I love you. Nasaan na yung dalawa? Umalis na? Andyan si Samsis. Huwag kayong patulog-tulog dyan. Dito ako, nukanta ka lang dyan. May tao pa kasi dito sa ano? Dito sa sala. Manood pa ng basketball eh. Kanta. So I gave her the casket, and she helped me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I see my darling, you are wonderful tonight. Anong oras na ba dyan, Kuya Sam? Oh, my darling, you are wonderful tonight. Ano, mag-oras na ba dito? Mag-ano na, 9:48 na. 9:48. Gabi? Hindi, ng umaga. Is Mary Luz doing the shower singing style? Lol, sorry. Ano na Kidawan. Ayan, ano na Kidawan is from Tennessee. He is from here. In Tennessee.
Ayan. Thank you, sis Chamars. Thank you so much. Ayan, aakyat daw siya mamaya para kakantahan niya tayo. Yan. Akyat. Isip na ako, wala na ako dito. Ayan, Tulog 3 kami. million. Tulog po yung mga singer eh. Napuyat eh. Napuyat eh. Madaling araw na tapos eh. Gabi ako matutulog. Naka-LS na si Girly. Nakailis na? Mag-BG na lang ako dun. Hindi ko pa ata kadikitan yun eh. No. Dikit mo na yun. Anong channel niya? Girly's Creations. Sino? Girly's Creation. Dikit ko na siguro yun. Deep inside is monster I love. I can't only knows that I can't let you go. When I'm better, I give you my heart forever and ever. Never hold you more. And never lose your heart when I for you. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone. I'm just nothing to lose, 'cause I'm playing the phone. When I'm in love, it will be for better. Give you my heart forever and ever. No words can never hold you more than I do. No one can ever love you, no, it's true. No one can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl. It's true. If ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. And I never lose your smile, and I never lose your heart. Everybody needs someone to love, and I say, no one can never hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No one can never hold you more than I do. Humans can never come. Ayan, thank you, sis. Ayan, thank you, Chamar, sa sa pagpapa-unlock. Hi, sis! Hello! Hi, sis. Medyo Thank shout out po. Shoutout Sa sa inyo bagong akyat. dyan. Shoutout kay host Ilocana sa Americas. Well, first time na. Yeah. Nice First meeting time you guys. Nice meeting you. Hi! Hello. Mary Luz Sherwood. Ayan. And Ana Rios. Paano nabasahin niya? Bisaya ba ako eh? Mary Rose Sherwood. Tam TV.
Sam TV ako. Bisaya din si ano, singer natin dyan. Oh, yun oh, ang ganda-ganda ng singer. Ah. Ay, joke lang. Nag-e-echo. Ay, sino? Nag-echo, host? Nag-echo ba dyan? Oh. Di ko lang alam kung sino. Ayan. Kakantahan na tayo ni Sis Shamar's Vlog, guys. Andyan na ba yung echo, guys? Wala na. Wala na. Alright. Kanta ba agad ako, Mute host? na tayo, guys. Yes. Oo. Kantahan ko kayo mga ila-ilan mga kanta dyan, guys, ha? Wow. Nice meeting you. And dyan sa baba, shout out everyone. Sunday kasi dito sa Japan. Blessed Sunday sa atin. Ayan. Ano dyan sa Amerika? Sa Amerika siguro, Saturday pa, no? Late, no? Sunday na ng madaling araw. Madaling araw. Alright. Si Ana Rios. Bossing, asa ka ngayon? Dito ako sa Riyadh. Ah, sa Riyan. Ayan. Si Sam TV yung ano ko, channel ko, Sam TV Vlog. Sam TV Vlog. Okay. Sam TV Vlog. Baka ano na tayo? Hindi ha? Dikit na ba tayo? Idiktan niyo ako, guys, ha? Sam TV Vlog. Pangalan? Tia Mars Vlog na ako. Tia Mars Vlog. Ayan. Parang dikit na tayo. Sige. Ibaba ko yung bahay mo, sis. Baba ko yung Ay, bahay. thank you. Ayan, ay, thank you, Jose. Kasi kantahan kaya. Yung ano lang tayo, guys. Saka yung hilom-hilom na kanta lang muna ako, ha? Hilom. Basta talaga mga guwapa, di ba? Yan na. Hindi na ako masisi. This one, ano guys, cover-cover ko lang charot-charot sa channel ko, guys. Ito ang kakantahin ko. Hi, Sisi Jax Vibe. Thank you sa patam shared. Alright. Okay ba yung voice ko dyan? Wala. Alright. Tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad. Pangarap ang tanging nais na marating at matupad. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Bakit paluluha? Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari, ay di nasasabi. Sasaktan mo lamang, puso ay wag sugatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tubig ay natutuyo
sa gabi rin ng punta. Sasaktan mo lamang, puso'y wag sugatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad. Harap ang tanging nais na marating at matupad. Thank you! Ayan guys, thank you very much. Thank you. Isa pa ba? Palakpak myself. Wow! Ang galing talaga. Galing-galing naman. Mega love shoutout, sis. Hi, Nagkakalit sis. na Bye. Vibes! Thank you sa pag-akyat. Oy, wow, may pakis pa. Di ba? Ako sa'yo, Miss Tia. Ay, thank you! Thank you. Salamat. Ayan. Sige, isa pa. Kantahan ko pa kayo habang, Yun. mamaya, bababa din ako kasi ikot-ikot ako eh. Ayan. Ito rin po ba yung, yung bahay mo? Yung Tia Mars vlog? Po. Yan po. Tia Mars Vlog. Nice meeting you guys, ha? Siya naman gusto ko yung kanta ko, guys. My goodness. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. At ngayon ikaw ay nagbalik sa aking piling.
Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin, tulad ng tubig sa batis, hinahagka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso ay sarap damhin, tulad ng ibig ng pag-ibig natin. La la la, la la la, la la la, la la, la la la, la la la, la la, la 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 la, la la. Ayan, thank you! Yun no, kagaling. Salamat! Mwah! Balakbak na siya. Nag-ano na po ako. Ay, thank you ah! Thank you sa pagpunta guys sa bahay Ang ko. galing naman kumanta. Salamat, uy. Maraming Ayan, dikit na salamat. din si Sam TV sa'yo, sis Jamars. Babalikan ko kaya. Ako, dikit na rin ako kay ano, kay... O, Ay, diba? thank you. Babalikan ko kayo dun ha. Dun sa ano nyo. Alright. Ayan. Maganda doon ako sa Nosy Balasi mo dumikit. You know, Kagaling. thank you very much. Galing. Oo, magaling talaga yan si Jamars. Ay, seryoso. Singer ni RJ, singer ni Kaya pala eh. Lakay. Kaya pala Parang layo ni anong, boses ni Ganda, Mel- Mary Luz. Oh, may parang nasa kuweba. Ay, shit. Parang nasa kuweba. Oo nga Ay, po, medyo malayo siya. layo siya no? Hindi masyadong marinig. Ayan. Lalabas, idikit. Ilapit mo yung mic sa'yo para ano. Yung ano mo ba, yung StreamYard mo ngayon, naka-ano ka, yung cam mic dyan, nakalagay yung ano mo mismo dyan sa audio? Yung naka-default siya, yung ano mo, yung anong setup mo dyan? Nakalagay Dapat, siya? ano, baka Ayan, dito po, dito. Saan daw? Hello? Hello? Hindi ko maintindihan. Hello, Dad. Yung kadungog dahil. Hasan, layuan mo dahil. Layuan Ilongga pa. sa ilong. Meron Ilongga pa sa din. Alablo. Sis, Ang layo. Ilongga. Ilong naman. Yan, Nag-edit Wala. siya parang narinig kang pero nasa Layo. kuweba. Parang kang nasa kuweba. Malayo ka, malayo. ba? Oo. Alright, baka may gustong kumanta dyan. Post mo na ako. Skip mo na. Kakanta siguro si Kabsa, si Lalabs, Jax Vibe. Dali. Sige, sige. Sige, Bet sige. ako, Ay! Ay! Yay! Kay Sis Ilocano, tsaka bira ako makapress niya. Sige, audio po, audio. Baka po mag-echo. Tomorrow morning, if you wake up and the sun is not I will be
have no fear. 'Cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to crying, through the wind and listen and trying, we'll be together. 'Cause I will be here. Tomorrow morning, if you wake up and the future isn't clear, I will be here. I'm sure seasons are made for change, our lifetimes are made for years. So I will be here. I will be here. You can cry on my shoulder when the mirror tells us we're older. I will hold you and I will be here to watch you grow in beauty and tell you things that you owe to me. I will be here. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me. I'm sure seasons are made for change, our lifetimes are made for years. So I will be here. Ay, Lodi Sherwin, mega love shoutout. Yan, thank you po. You know? Grabe. Ang galing naman kumanta, oh. Grabe. Proud of you. Galing. Ang galing kumanta. Yeah. Galing, di ba? Sana all. Pasa nyo Oo. yung konti sa amin. Oh, Jack. Dikit na ako sa'yo, ha. Dinikita na kita. Ay, sige po, balikan ko po yung ano nyo, yung bakas po. Ayan. Saan ka ngayon? The Labs, Jack's Vibes. Sa Pinas po. Ah, nasa Pinas ka. Sa Ayan. Pinas siya. Mega love shoutout, Lord Jack, sabi ni Sherwin. Ito, doon. Hello, Sherwin, mega love shoutout ulit. Shoutout sa inyo, Jen, sa baba. Uy, nice meeting you sa... Ayun, thank you, Hosa, sa magpapaakit mo sa akin dito. Thank you din sa pagpapuunlak, sis. Diba? At least yung mga bago tayong makilala dyan. Thank you sa pagpunta sa bahay ko, guys. Ayan. Timing kasi dito ako ngayon dito sa laptop ko sa studio. Kasi rest namin ngayon, sisi, sa pag Sunday. Rest namin mga team. Ngayon, tinitingnan ako, walang LS sa mga kakilala ko. Ikaw ang nakita ko, kaya sabi ko, nandito si Madam Ilocana. Ayan.
Kaya ayun. Sabi ko, sige, akyat ako. Kasi ano, Alright. madaling araw na yung mga ano, sila Ah, Mrs. Lakay, sila oo. RJ. Kaya tulog Sila pa Art. sila. Kaya nga eh. Ako lang ata yung Team Quago Yun Team ah. Quago. Pwede ba? Quago talaga. Hindi ka nagpuyat host eh. Team Quago, Team Zombie. Team Zombie. Team Zumbira. Si Jumbira. Okay, si guys, kakantaan ko kayo ng last song ko guys. Okay lang ba? Wow. Sige, sis. Ayan, mag-mute na ako. Okay. Eto. Nasaan na ba yung ano ko? Ba't nawala na yung palagi kong kinakanta? Alright. Ito. Karaoke TV. Isip mo'y unti-unting nawawalan, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kahit dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pagulat kung hindi nakakasira ng kalikasan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Darating ang panahon, mga ibong gala ay wala nang madadapuan. Magdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na. Meron lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
Galing talaga. Ay, thank you guys. Thank you guys. Thank you kay ano dyan. Mahalod Jack sa Vibes. US tayo ngayon, mamaya sa Europa at gitnang silangan, sabi ni Sherwin G. Ang Ayan. galing naman. Kasama ko rin yan sa galaan si Lodi Sherwin eh. Oo nga. Shout out po dyan, Sherwin G. Mga Kahit taga-Europa, ganitong oras, ay sa afternoon dito sa amin Europa. Afternoon. Bumaba na si Lalablot? Bumaba na? Uy, oo, nahulog siya. Hindi ko lang alam kung bumaba or nahulog. Baka nawala ng net yun. Ayun. Ayan, thank you very much, Madam Hosis Ilocana sa America. Thank you sa inyo, guys. Sam TV Vlog and kay Jax Vibes. Thank you. Thank you, sis, sa pagpapaunlaw. Nice meeting you, guys. Nice meeting my you, pleasure. sis. Ay, May namiss pleasure ka. pag okay lang sa akin na pupuntahan kita ulit dito. Jamming ulit. Yay! Thank Kita-kits you naman. tayo ulit dito sa TV Vlog. Ayan, at si Jax Vibes. Ayan, kita-kits tayo ulit, guys. Okay. Ayan, Team RJ din si Jax Bay. Salamat Ay, po. Team RJ ba siya? Yes, sis. Doon ako sa isang Nag-ano rin niya ako, may regular live stream din po ako, MWF, 11 p.m. Pinas time. Wow. 11 p.m. Pinas time. Ayan. Gabi yun, sis. Dikitang kita Sakto para sa'yo. makita din kita. Oo. 11 p.m. Pinas time? Ano rin ako, Team Pagod eh. PM. Hanggang madaling araw din yun. You know. Oo, mga yan, mga sumbirat din mga yan. Ay, Ay, share mo para Grabe, para ma-support naman kita kahit nasa trabaho ako, pwede kitang mapuntahan. Sige bro, thank you. basta doon ko kayo babalikan doon sa ano nyo ha. Mamaya. Ha? Thank you very Okay, much. sige. Kaya mauna na ako ha. Thank Ayan, you. God bless. sis. Keep God safe. bless. Okay, Thank you bye-bye. so Thank much. you. Sige po, ingat. Ayun. Uy, kanta ka na dyan Sam TV. Pinakanta Ay, mo ako sa LS. nakanta rin pala ko sa Sam TV eh. Kakain muna ako. Kakain pa siya. Nambulabog siya ng kasama niya eh. Mamaya ka pa naman mag-out. Mag-out eh. Mag-end eh. Maaga pa naman, oh. Mamaya pa, oo, mamaya. Oo. Yan muna kayo. Sige ako muna. Yay! Lubusin ko na kasi biral ako makyat kay sis. Bira ko match ngayon pag nagising ako mga 1 p.m., 2 p.m. ata. Ngayon lang madaling araw. Last weekend this ata. Ayan, audio. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang na tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang na tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi.
sing, no si Sino ba sila? Ayun, thank you. Yun. Galing. Nakain ata si, Ayan. ano, si Patamsak daw po sa shirt ni Kabsat. Jemski. Sige, Kabsat. Baba natin yan, Kabsat. Ayan, mega love shoutout sa inyo, guys. Ilan ba? 5 million in the house. Ayan, sis Jemski Hatch. Mega love Ayan, shoutout. Kabsat Jemski. Baka gusto mong umakyat, Kabsat. Ayan. Ay, Sam, kumanta ka na dyan. Para gumising yung pasabog. Kakain pa daw, kumain daw. Kumain ka na. Oo, kumain. Kumain daw siya. Naririnig niyo yung hilik? Oo nga, meron. Yung Sabi aso. ako, Yung alaga. Nandito siya sa kandungan ko, natutulog. Sus Maria. Ganda naman ni Mary Luz Girl, sabi ni Jemski. Oh, pareho tayong maganda. Ayan. Parang Tapos na Kabsat Jemski. Napanood ko na rin. Jimski, ito hindi ko pa yata kapatid. Baka hindi pa sis. Ako, watching ako. Dikit ko yan kay Team RJ din yan si Jemski. Nisin Yusul. Ayan, Totoo, pakitusok lang po yung shorts video niya. Ayan. Ayan. Madaya talaga si si Lolo. 2 million lang nilalabas niya. 2 million. O, 2 May black million. noodles talaga lang sisi. O yan. Nissin Kushu Black Noodles. Oo, may black noodles din. Masarap din Hindi ko yan. alam yun. Korean ba yun, Kabsat? Or Thai, Viet? Basta may black noodles. Sino humihilik, sabi niya. Ayan yung si Trixie, yung aso namin. Yung baby aso ko. May nahilik ko, yung Akala ko aso. Akala ko kanina sis, sabi ko baka yung natutulog sa kwarto, nahagip ba nung mic. Tingin ako ng tingin Andito siya, ayan. Andito siya sa kandungan. Magpakita ka nga, Trix. Say hi. Say hi to them. There. Grabe. Ayan, andito siya. Andito yung humihilik. Kahit gising humihilik siya. Kasi siya, yung maliit yung ilong, nagmana sa akin. Pango. Ang ingay mo daw, Trix. Sherwin, tamad pa ako magluto niyan. Ha, ha, ha. Sabi ni Kabsat Jemski. Ayan, sino ang next nakakanta? Ganda, sabi ni Kabsat Sherwin. Ayan, mega love shoutout sa 4 million in the house. Yan, sisiti kita tayo. Jimski. Ano yun? German? German ka ba, Sisi? Australian. Australian yung asawa niya, Pilipina siya. Saan sa Australia? Yung
husband ko nasa Australia din, sa Sydney City mismo. Washington. Nakalimutan ko na kung asan na si si Kabsat. Ayan, Saan dikit na ba? na ako sa'yo. Ayan, Danjemski, sabi ni Kabsat. Melbourne, CC, sabi niya. Melbourne daw si Kabsat Jemski. Melbourne. So, ano yun? Parang ibang city, gaya ng Manila, ganyan, Manila to Rojas. Ibang city. Malawak din eh. Ayan, sa Kabsat Alericious, thank you. Oo nga, lockdown sila ngayon. Lockdown ang Sydney ngayon, sabi niya. Ayan, dyan. Yung, sino pa? Sino pa yung dumikit sa akin? Babalikan ko. Kanta na ko Sam TV. Kumakain daw siya, Kabsat Alericious. Kaya nga, ang daya, no? Dami natin nag-LS. Dami kami nag-LS ngayon. Sino to si Jokes? Jokes ba to? Jax vibes. Jokes. Ayan, dikit mo na ata si Jax. Ay, hindi pa? Tingnan. Si ano yun? Si Tia? Hindi pa. Hindi pa kami dikit. Ay, hindi pa siguro. Bago lang. Ayan, ito, bababa ni Nightboot ba? Dito ako sa birthday ni XPF. Ganon. May ganon. Tambay-tambay lang lalab sa antok pa mata ko kaso ayaw Pati ng kataw. birthday ni X. Oh my God. May ganon, sis. Yung alin? Yung birthday ni XPF. Asawa ko yan, asawa ko kaya XBF. Oo, Loko-loko. kaya kasi asawa na niya. Ex-boyfriend niya kasi asawa na niya Asawa ngayon. Oo. Thank you, Kabsat Alericious. Matulog ka muna dyan. Gisingin mo muna yung diwa mo. Ako mamaya na para maganda. Katambay-tambay lang lalab sa antok pa mata ko kaso ang ayaw ng katawan ko. Sabi. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Salamat sa mga pabiji. Ay, pabiji. Sige, makanta na lang tayo. Kanta na dyan, si Para Jokes. Jokes. sige po. Kasi mamaya baka Akyat mainit. ako, kanta ako isa. Si Akyat ako sa Lodi Sherwin nga, magaling din yan kumanta. Nagdidikit pa ako. Ayan. Sige, mag-mute tayo. Kakanta na daw si Jax. Nagdidikit pa. Cover speech. You're the one that I know. Ay, mali pala. Sorry, ulit. Mali. You're the one that never lets me sleep. To my mind, on to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy.
I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. My days are dark without the glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love, your love. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Yun, thank you po. Ayun. Way pakis pa. May pakis pa si Hope. Ayan, sis Jemski, magalang shout out. Ayan, kakantahan daw tayo ni Kausat Jemski. Uy, ano, ano lang to? Churba lang ha. Ay, isa. Churba talaga. Okay. I don't know what it is that you done to me, but it's caused me to act such a crazy way. Whatever it is that you do when you do what you're doing, hey, fills me out in such a crazy way. 'Cause my heart starts beating triple time with touch of loving you on my mind. I can't figure out just what to do when the only cue is you. I get so weak in my knees, I can hardly speak. I lose all control. It's something still for me. In a days looking so amazing. It's not a pace. I want you to stay with me by my side. I'll swallow my pride. Your love is so sweet, and it knocks me right off my feet.
I can't explain what your love makes me weak. Time after time after time, I try to fight it. But the love is so strong, it keeps on holding on. Resisting it down when you're around, cause fighting. Ano daw? Fading daw. In condition I don't to be alone. Cause my heart starts beating triple time with thoughts of loving you on my mind. I can't figure out just what to do when the only cure is you. Weak on my knees, I can hardly speak. I lose all control, and something is over me. In a days like so amazing. It's not a pace. I want you to stay with me by my side. I swallow my pride. Your love is so sweet, and it knocks me right off my feet. I can't explain why your love it makes me weak. I try hard to find it. No way I can deny it. Your love's so sweet. Knocks me off of my feet. Yeah, yeah. I get so weak on my knees, I can hardly speak. I lose all control. It's something takes over me. In a days looks so amazing. It's not a pace. I want you to stay with me by my side. I swallow my pride. Your love is so sweet, and it knocks me right off on my feet. I can't explain what your love makes me weak. I get so weak, blood starts racing through my veins. I get so weak, ooh, it's something that I can't explain. I get so weak. Hanggang doon na. Salamat. Galing! Ang galing ni Kabsat. Di pala ako nakamute. Ang hirap Sige, naman. Lalablos. Thank you, Labs. Nagising ka ng ano kasi late na kayong ano eh. Galing, sabi ni Kabsat. Pasensya na ha, kasi na-dry yung throat ko, wala na. Ganda nga. Oh, magaling. Ganda rin ni ano. Ganda ng boses. Ayan. Ayan, asan na si... Sis, magpatingin ako ng ano. Mag-live ako ulit. Ano, sis? Tama, sakto lang. Naka-schedule na? Oo. Wait lang. Ibaba ako. Patingin yun. Meron. Kantahan Dikitan join my live. Ayan. Try lang. Kung 2 maganahan hours. mamaya. Ako rin po magpatamsak. Ayan, hi. Hello, Kabsat J-Cell Channel. J. Legaspi. Ayan. Ipaba mo na din, sis. Parang pagpaka na. Ay, nag-ano ko. Ngayon lang ako, naggawa lang ako schedule. Nakalimutan ko gumawa kanina. Ngayon lang ako naggawa. Ako din. Ngayon ko lang naalala. Ayan, nagbaba rin po ako ng ano, ng upcoming LS din po yan. Thank you. Ayan, may upcoming LS din yung ating co-host na si Mariluz, guys. Unang Tamsak Lods. Ayan. Natusok ko na, sis Luz. Thank you, sis.
Lalabs Joby, sabi ni Kabsat Jaisel. Tusok na rin si Jax. Ayun, thank you po. Lodi Sherwin, thank you. Si Lodi Sherwin, nakanta yan. Pakitin niyo. Baka Si di. Jay Legaspi. Si Joby pala yan. Host, labas pang saglit at sundo ko din yung pop ko. Ha? Sige lang, Kabsat. Take your time. Ayan, 5 million in the house. Hello. Ano? Ayan, may mga upcoming. Sakto, matapos na ako niyan kasi darating na din yung asawa ko. Okay. 2 hours. Lala Blues Enzo, sabi ni Kabsat Jaisel. Sino pa yung isa? Oh, yun. Si Kabsat Gemski Sisi, dikit mo na. Ito yung kanya. Opa, yung noodles kanina. Ano, si Jax. Si Jax pa. Ito, tamsakan yung kay Jax. Yan, tusok na. Ayan, matulog na din. Sabi ni Kabsat. When Kabsat, mamaya kapag pagdating ni jowa ni asawa. Asawa. Ayan, thank you. Ayan, 5 million in the house. Hello, everything. Hello, everything. How are you to find out? Magbaba lang po kayo ng bahay nyo or just type Ilocana. Ayan, tamsak na din ako sa'yo, sis Mary Lou. Ayan. Kantahan din doon. Oy. Maus tayo nito. Pagsunod-sunod ano. Buti nga, patapos na kanina kay Sam. O, andyan. Nahulog ka pala, hindi na namamalayan. Ayan, Lalabs Joby, thank you. Si Giselle, anong paano ni Giselle? Bahay? Basil channel. Wait lang, baba ako. Hello. Hello, Lalabs Jason. Hello. Hello, Sam. Yan, nandiyan na si Sam. Kanta na, Sam. It's your turn. Nabusog ka na kaya kakanta. Those Ain't So Black. Make a love showdown. Ayan, Jenson TV Hello. Lalabs. Thank you. Naririnig ka namin, Kuya Sam. Hilo ka ng hilo dyan. Ayun. Nahulog. Nagpahulog. Kanino kaya nahulog yung kanyang puso? Ay, ewan. Ayan, Giselle. Si Enzo? Sino yung si Enzo? Si Giselle na yun. Saan si Enzo? Ay, si Luz Enzo? Hindi. Hindi yan si ano. Bakit? Magkaiba yan. Si Jaisel at saka Gina. Ayan. Ayan, binabakan na yung mga bahay nila. Giselle. Yan naharang. The capital city of Switzerland. Ayan, thank you naman dyan. 7 million in the house.
Guys, may nakapin po sa taas. Upcoming live ni Jax. Tapos bababa ka din yung kay... Thank you, Lalabs Joby. Ayan. Dikit kay Joby Saltarin, guys. Si Lola Joy. Ayan. Pinababa ni Nightcoat. Mga bahay nila. Dito pa ako kay Guyz. Ayan, Kuya Art Kitchen. Hello po. Thank you po sa pagdalaw. Ayan, kakanta na Ganda ng playlist. Hindi Nandito ako kay kay Giselle. Nandito ako kay Giselle. Nanonood ako sa kanyang The Capital City of Switzerland. Ang ganda ang playlist. Sis, mag-ano ako, sis, ha? Mag last 2 songs, okay lang? Sige, sis. Thank Kanta na you. sis. Huwag mo na yan pigilan. Ano ako, maya mag-ano na rin. Yeah, tapos na. Ayan. Madagdag damdamin. Remember so well the day that you came into my life. You've asked for my name. You had the most beautiful smile. My life started to change. I wake up each day feeling alright. With you right by my side makes me feel things will work out just right. How did you know I needed someone like you in my life? If there is an empty space in my heart, you came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. How did you know I needed someone like you in my life?
Diretso ko na to si Salas. So. Ayan, para hindi ko to ano. Ayan, sis Juvie Saldarin, mega love shoutout po. Galing. Galing. Diretso ko na po para pag ano. Sige, sis. Wanna make you smile whenever you're sad. Carry you around when you're arthritis is bad. All I wanna do is go on with you. I'll get your medicine when your tummy aches. Build you a fire if the furnace breaks. Oh, it could be so nice to growing old with you. I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you, even let you hold the remote control. So let me do the dishes in our kitchen sink. Put you to bed when you've had too much to drink. I could be the woman who grows old with you. I wanna make you smile whenever you're sad. Carry you around when your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you, even let you hold the remote control. So let me do the dishes in our kitchen sink. Put you to bed when you've had too much to drink. I could be the woman who goes old with you. I wanna go old with you. Yun. Thank you. Galing. Ayun, Ayan. may kiss pa. Ayan. And thank you, sis. Ayan si Silocana at saka sa mga co-host ko si sorry. Galing naman kumanta. Nag-ano siya ng... Ayan, Bro Sam TV, Sis Jemski, and Sis Mary Luz. Bye-bye po. Thank you, sis. Thank you, sis. Thank you Thank you, sa ano, Jack. sa makiato sa pagkanta. Ingat, sisi. Salamat. Thank you so Bilis much. naman. Umakyat lang ako. Alis na. Mag-e-LS din yan later. Mamaya Mag-ilis daw. din. MWF siya, MWF. Ganun ba? Pag di ba friends kayo yun sa sa FB? Yep. I-send mo na lang sa akin pag mag-ano siya para kahit matamsakan ko lang. Ang problema sa kapag nag-LS siya, tulog ako. Ayun lang. Yun ang mahirap. Yun lang. Yun ang Kasi, mahirap. kapag umaga dito, tulog ako, gabi doon. So, gabi siya nag-LS. Gabi sa Pilipinas. Dan ako sa premiere ni Alericious Marquez. Umpisa na ba? Mamaya pa yun Mamaya pa yun, 7, 4 hours, 4 hours pa. Ilang araw yung premiere? Ilang araw yun? 5 araw. 5 araw ba yun bago mag-umpisa? 5, 3. Baka busy. Ako later, pag hindi na bahala na din. Hindi kasi yung Tamsakan mo premiere na nila, yung Kuya Sam. mga nung isang araw pa yan. Okay lang yan. Minsan nga, yung mga ibang nagpe-premiere at saka LS, inaabot ng 1 month Oo, yung iba. Patamsak lang. Oo, para makarami sila ng tamsak.
So, Pero ini-spread nila mas ahead of maganda time. pa rin yung ano sis, yung direct mo na i-upload, mas malaki yung kita doon. Pag direct na i-upload mo agad. Hindi Kaysa naman. mag- Ang ano kasi, maganda kapag premiere kasi minsan may chance. Kapag upload lang, wala masyado eh. Basta sabi nila malaki ang sa upload agad kaysa premiere. Ayun. Ano ba itong signal na to? Nawawala. Ayan, kanta na si Sam. Nawala yung signal ko. Sam, kanta Wala ka dito. na. Kala ko, natulog ka na, ano, lalablos? Hindi, kagigising lang. Ano ba yung kakantahin natin? Hanggang anong oras ka, ano? Host. Nakailang oras na ako. Maya-maya konti pa. Mamaya. Saan ba tayo lilipat? Mamaya. 5:30 yung LS ni Luz. 5:30 dito so 6:30 sa Pilipinas. 6:30 sa hapon. 30? 6:30 sa gabi. Wait lang, tingnan ko kanta. Oo, 6:30 dito. 6:30 sa Pinas. Oo. Tulog na ako yan. Ano ba? Wala din sa ayos na siya. Hindi, tamsakan mo lang yan. Oo, basta nakatamsak na ako, sis. Mamaya bago ako matulog, tamsakan ko ng madami yan. Marami siyang alagad, sis. Marami siyang alagad. Kaya nga. Marami. Idikit mo na rin kay Clarence lahat para makadami ng ano. Mamaya. I-send mo lang sa box yung host, yung ano ng anak mo. Sige, sige. Oh, link yun niya. oh. Oo nga. Sisend ko sa inbox. Dami tayong mga kaibigan dyan eh. Kaya pag sama-sama, madami na yun. Kasi 100 plus pa lang 150 pa lang na. Wait lang, tignan ko nga. Ako madami din dito, nasa laptop. Wow. Marami kang browser na or naka-switch account. Hindi kasi dito sa browser. Tinatamad mo ikot. Ngayon nga lang ako nagganahan. Ayan na naman si Kulag. Ano ba ito? Ayan. Dinig ba? Oo. Kanta ka na, lalablos. Lakas ng gulay. Tingnan natin ito. Kanta lang ng kanta. Oo. Host, baba mo nga yung kay Girly. Yung sinabi mo kay Girly, baba mo nga. Ako ang kailangan, pero di ang may ganun. Nadidinig ko lang to sa anak ko. Saan nagkulang aking pagmamahal? Lahat binigay na, mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya.
aking paluluwain at alagaan ko niya. Ayun. Saan natigil pagiging totoo? Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. Intik na kanta na to. Ay, sakit naman yun. Sinong next? Sam! Kanta ka na. Kamsat, Ah, kanta ka na. kanta ba ako? Oo! Magkakalat Go! tayo dito. Kahit na. Diyan pa si James ngayon. Naku, palubat na ako. Kapag ako'y nagmahal, Yun na yun eh. Yun na yun. isa lamang, wala nang iba pa. Alay mong buhay, lumigay ka lang ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang naririnig, patak ng luha ko ang iyong saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagtatapat. Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Buang na. Ano mang sabi nila, pagtingin ko sa'yo'y magmamaliw. Buong buhay paglilingkuran. Mang kapalit. Hello, andito pa ako. Masakit ang Hello, lalab or yung simple life. ka man sa iba, magwawalang kibo na lang. Tapos na, lalabs? Mega love shoutout mga lalabs ko. Sabi ni Lalabs, Kabsat, Rems, Simple Life. Hello, Rems! Simple life. I-try ko ang kantahin ito, Manok na Pula. Manok na Pula. Kantahin mo muna, baka mamaya tumakbo pa yan. Kakantahin nga natin itong Manok na Pula.
Nalobat na siguro si Luz. Di, nawawalan siya ng signal. Baka lilipad ka napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, naggiwang-giwang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, panay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ayun. Ako'y Lobat yung nagsisi, ubos ang money. So, darling, I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 lalaki doon sa bandang Paypalengke. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarate ako, basag-basag ang mukha ko, darling ko, ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal, napahamak ako. Kayong mga sabungero, wag mag-asawa ng champion sa judo. Yun na yun. Tama. Yun na yun. Balik na sila. Ay, ganito lang naman. Ang dinig Yan. Kanta yan. Yung kanta na yan. Matagal Okay yun, na yan. Nag-viral din nun. Practice lang ba? Oh. Ay, si Sam TV na ngayon. Okay, try natin to. Hello. Noon ako kay saya, parang walang hanggan. Sa tuwing magkasama, dulot mo ay kaya. Kapag kayakap ka, wala nang pangangamba. Amis ng halik, laging nadarama. Ang puso ko'y naging sa'yo, magpatay ng tama. Ay, sino Kuya Sam? Para sa'yo tama. Ang puso ko'y Ay, naging sa'yo, magpahanggang wakas. in love ang Kuya Sam Para ko. sa'yo lamang, mahal. Mega love shout out dyan.
ngayong wala ka na, lahat ay naglaho na. Buhat ng mawalay, nawala ng pag-asa. Lungkot at pagkalumbay, ang lagi kong kasama. Masikip sa dibdib, nagbago ka, sinta. Ang puso ko'y nanging sa'yo, magpakailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y nanging sa'yo, magpahanggang wakas, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpakailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpahanggang wakas, para sa'yo lamang. Mahal, para sa'yo lamang. Mahal, para sa'yo lamang. Mahal. Yan po, salamat. Ang galing. Yahoo! Galing. Love it. Yan, sino naman kakanta? I try ko na tong ano. Sikap sa James Key. Sikap sa James Key. Baka mag-break next year na naman yan. Magaling yan kumanta eh. Oo. Ano ko? Tagal ko. Some people live for a fortune. Some people live for just the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and then they report but that life's so bored, so full of the superficial. Some people want it all, but I do nothing at all. If it's you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing. But baby. Some people search for a fountain. The promises forever young. Some people need 3,000 roses, but that's the only way to prove the love is. Hand me the world in a silver flower, and what good it do? And we don't want to share
with no one who truly cares. Oh, for me, some people want it all, but I don't, and nothing at all. If it ain't true, baby, if I go through, baby, from everything, I ain't got you. Some people want it all, nothing at all. If ain't true, baby, if I got you, baby, diamond rings and some shoes and everything, but everything means nothing if I ain't got you, baby. If I got it with me, baby, nothing in all this world, the mean thing. If I got it with me, baby. That's it. Galing, galing, galing. Ganon. Galing naman. Galing. Galing naman. Mm. May pakis pa. Ayan. Sino nang kakanta? Si Hos. Ay, si ano, Si Lala Blues. Luz. Si Sisi Oo. Luz. Asan? Ngit. Next. Try natin. Try natin to. Ayan, palabisin ko lang yung aso, ha? Ngiti kahit na papan. Kahit na sadya. Paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Mayroon ba akong boses? Tulad mo ba nang nahihirapan, lalo't nang naisip ka? Di ko na kaya pang nakalimutan, at sandali na lang aalis, magbabalik, at uulitin sabihin. Tignan mo. Ano nga ba yun? Oh my God. Nadidinig niyo ba ako? Kuya Sam? Oo, naririnig kita. Okay lang naman yung ano, yung Bakit birthday mo ba? Birthday mo ba, Sam TV? birthday? Kabsa, chat out ko lang si Kuya Sam TV. Baka makalimutan ko siya i-greet. Haha, 25 now. Haha, Sam TV vlog. Sabi ni Aloricious. Loko-loko yan. Loko. Ayan, tapos na si Sislus kumanta. Ayan, magkalat na tayo dito sa aking LS. Magkakalat ako. The one with every pain. Don't understand the things that I will do. You're so far, starting in my heart, reaching a fever pitch and bring me up there. This cold.
Baby, I've lost time waiting you. Oh my God, what happened? Ayun. Birthday nila Lalap si Lucana sa Amerika. Birthday niyo pala. Ayan. Tapos ang kumanta? Tapos na siya. Ayan, kakantayin natin yung Larawang Kupas naman ngayon. Oh, kanta. Oh, maganda yan. Kaya di ako marunong. Basta magkanta-kanta lang tayo, guys. Chill lang tayo. Okay lang yan. Ngayon, nahulog na si Kapsa Jemski. Yes, akyat ka, Fred Channel. Gusto mo umakyat? Kantahan mo kami. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung maibabalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaran. Ang baba. Hanggang sa mga sandali. Laro. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawang kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Ayan, hindi ko alam paano magsali dyan at nasa work pa ako, sabi ni Fred Channel. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Magdano tayo, guys, magtula-tula. Kapit kamay, tayong dalawa, Tanduay. nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Yeah, yun na yun. Ngayon, ang galing kong tumula, guys. Galing-galing kong tumula. O, diba? All. Ang galing kong tumula.
Oy, 3 million na lang, Ayan, nagsilalisan na ata sila. Tapos, bakit naman? 3 million na lang, Happy anniversary sa may anniversary dito, sabi ni Chong. Oy, may anniversary pala kayo, Hindi mo naalala. Nagkauliano Ganda ako. na kaya larawang ko kasi pinanta ko. Hello. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam mo na, ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Sakit ay di ka nadama. Di pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ng damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ng puso ko mayroon ka ng iba? Dito ako naghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago ba, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam mo na, sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Di pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawang kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Bakit naman ang puso ko mayroon ka ng iba? Dito ako't naghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Tapos din, kahit hindi wala sa tono. Wait lang ha, papasukin ko lang yung mga aso. Bakit saan galing? Pinalabas ko, tumae sila sa labas. Alam ko, Sa saan iba ka? na nakaraan. Ayan, happy anniversary sa inyo! Alam ko, Ayan na. Basta. saan?
tumataas dito. Wala. Nabuang na puso. Bakit daw ganito, ha? Ayan, nabuang ang puso ni Sam TV. Nakalimot siya. Nakalimot sa anniversary ba? Nabuhan talaga. Loko yung mga yan, no? Ala ka, nakalimutan mo yung anniversary nyo. Nahuli na kayo. Kuyas naman. Lagot-lagot. Kanta ng kanta tayo dito, hindi nakalimutan ka dyan. Yung Natatakot mga- na yan, wag kayo. Ala, takot na. Ala, pwede po pa-request ako ng buwan. Ayan, isang suntok daw ng buwan dyan. Sinong Yung mga- marunong kumanta ng buwan? Nahuli na kayo. Lalab Joby Saltarin, waiting na ako sa proposal sa LS. And what do you think? Wow, that's so very sweet. Ayan, ayan, unang, kapag magawa yan, parang, yan yung unang, ano, parang, tawag dito? Ano na ibig kong sabihin? Kapag mangyari yan, trending kayo. Uy! Ako'y kinikilig. May proposal sila, no? Sila yung sila yung mangunguna. Tapos, May tinatago Release. pala sa exam. May ano pala, may tugod my heart na pala eh. is proposal. Ano ba ito? Puro May kalokohan. tugod my heart na pala si Sam TV. Oh. Ala ka, nakalimutan mo. Haranahin mo na. Kantahin mo na yung harana. Maliwala ka na mga yan. Nahuli na yan. Harana, anong tono yun? Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sinong kumanta si Parokya? Oo, si Parokya. Tingnan natin kapag hindi ko alam ito. Oy, haharanain na Haharanain na daw. Sabi mo, harana eh. Yan, harana. Lalabs Luz, Enzo, sabi ni Lalabs Joby. Nagising na si ano? Hello, Los Inso. Kanina Gising. pa dyan naka-BG, uy. Kaso nag-work na siya. Kasi Nag-ano yan? late siya nagising, kaya trabaho muna. Mahal ikaw. Sino ba ang mukhang gago? Ilang pa kayong mga rusa? Suot na may maong na pagkada nakaporma nakabaro tuwing daig pa inuswan at singalo puno ang langit ng bibig kay lamig pa ng hangin sayang tingin ako'y nababaliw iliw at sa awiting kong ito sana'y maibigan mo ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting haranay para sa'yo. Ba't parang isang tinig isang pelikulang romantiko di ba't ikaw ang bidang artista at ako'y yung hiling
Ito yung nagwawakas sa pag-ibig na wagas. Puno ang langit ng bituin, may lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin, ako'y nababaliw. Giliw at sa awitin ko ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting haranay para sa'yo. Ayan, asa na kayo? Ayun. Nandito Nandito kami. O, diba? May harana na. May harana na nangyayari dito. Ayan. Ayan. Sinong kakanta? Si Sisi? Lala Blues, kanta ka na. Kantahin mo yung ano. Alam mo ata yung ano, yung moment in time. Yeah, One moment in time. oo. Alam Give niya. me one. Oh, kaya niya yung mga matataas. Pag mataas yung boses Mataas niya yung eh. boses niya eh. Kataas ni sipon nga eh. Give me one moment in time. Hmm. One moment in time. Or, ano kantahin as? Susunod mo yung ano, isusunod mo yung ikaw na nga kay Willie Dermiliame. Ano ang title? Ikaw na nga. Kay Anong Willie tune? Rebeliame. Ikaw na nga. Oo. Ikaw na nga. Anong tono yun? Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ako Ang naman yun. siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing. Ganon. Mabilis ata to eh. Hindi yan. Ikaw na nga. Parang biro lamang dumating ito lang. Ayun oh. Pag-ibig na tapat at totoo na sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Yun oh. Woohoo! Kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso ko. Yun oh. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y magkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ano ba yun? Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Tanging kailangan puso ay mapagbigyan dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na Ay nanaram. ibigin kita kahit
naman. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso ko, ang siyang magbibigay ng saya, ng labis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso ko, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at labing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ng lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga. Ikaw na nga. Ayun, ikaw na nga daw. Ayan. Kayo naman po. Tumaos ako. Ayan, baka si Sisilus. Ikaw na ba kakanta? Paano na ba itong ba't lumaki itong script? Anong oras? Anong oras ba rin? Primero, baka tulog na naman ako noon. 7 p.m. dito. Ay, 7 p.m. dito 8 p.m. siguro sa Pinas yun. Oo, 8 p.m. Yan, anong oras? 8 p.m. Anong oras yun? Ayan. Alas 3? Alas 3 dito, tulog pa ako noon. Ayan, kakanta na si Sis. Ang bilis pala nito. Ito ba yun? It's still there. I want to be there to give the best of me. All I want, but not alone. Ayun, ito ba yun? Baka iba to? One moment. Wait lang. You don't know. I broke my heart. Sing again. Kay Whitney Houston ba yan? Oo. Yan. Okay. Hindi ko alam ang una nito. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all my dreams are already away, until answer all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Deny that one moment of time. I will feel eternity. Hallelujah. The very best. I want it all. No time for less. No way to change my hand.
Give me one moment in time when I'm more than I could be. When all of my dreams are hurried away, and the answer are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. And just one moment of time, I will feel eternity. Oh, you're a winner. Ayun. Hindi ko alam to sis na kanta. Galing. Basta yan lang chorus. Ayan, sino nang kakanta? Kakanta ko ulit. Ayun, no? Parang napipigil ako yung barado yung tenga ko. Natinag mo sa ngiti mo na kahit tamis. Wow, yun na nga, Willie. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nakasanap ka sa tuwina, babalikan ka. Yun ka nakaisaya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Sana ibigin ka kung sakaling hindi nagmahal na araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di na mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nasanap ka sa tuwina, yun ka sa akin nagpapaligaya kapag kapiling ka. Yun ka nakaisaya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Yun ka sanap ka sa tuwina, yun ka Happy anniversary! kapi. Oh, yun ka Magkakape nga tayo. isa'y lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Ayan, yun ka. Tapos na. Tapos. Sweet naman. The greatest love at all. Tingnan natin to.
Diabetes lover. Ganda-ganda ni co-host. Ayan, Kuya Sam, pinasa ko na sa'yo. Try mo i-click. O, sige, Hindi mamaya. ko makita. I believe. Mamaya na, mamaya. Hindi ko to alam. Ayan. So, sinong kakanta? Last na lang to, last. Makanta ko. Masakit na yung lamunan. Sige, sige. Here I am. Here I am. Here I am. Here I am, the way that the one that you love. Here No. I am, the one that you Ewan ko love. kung yun. Oo, ganyan. I-click mo nga, Kuya Sam, kung lalabas dyan yung profile ko. Mag-join ka lang. May join na pangalan dyan sa akin. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought I had set me free, keep touching me, holding you, a feeling I never outgrow. Part of me, naka-open ba nga? It's not as pretending, my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, just memories will come true, and I just can't go on without you. Check mo nga email ko to. On my own, I tried to make the best of it alone. Everything can stop is the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing too, and I just can't go on without. I just go shit. You without you. My God, not Amy. Hindi ko na-check. Art with G, hello, hello po. Oh my goodness. Ayan. So, tapos na si Luz. Thank you, sis, sa magandang. Kayang-kaya mo talaga matataas. Bagay sa boses. I was down, my dreams made. When you lose
Where do you begin? My heart always seems a dream from today, looking for the love that never came my way. Then you smile and reach out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began to you and me. The moment that we touch, I know that you'll be two less lonely people in the world, and it's gonna be fun. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to take what might have been missed. Looking back, how did I exist? I dream, still never thought I could fall, but miracles come true. I know 'cause here we are, two less lonely people in the world, and I just can't be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Yan. Galing naman pala. Kuha naman pala. Tonight I feel in love with you, and all the things I never knew seems to come to me somehow. Baby, love is here and now. There's two these lonely people in the world, I just gotta find. Out of all the people in the world, I just can't believe in mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. Galing naman pala. Galing. Taas-taas talaga. Bagay sa yung mga mataas yung boses. Oo, bagay niya. Kaya nga ako nakapasok sa season eh. Dahil sa walang kwentang kanta. Ako ng season, click ko yung mukha mo yung lumalabas, yung profile mo. Oo, doon. Oo, kuya, merong join button doon. Mag-join ka doon. Mag-sign up ka lang doon. I-click mo lang yung join sa baba. Oo, sige. Mamaya, pag ano. Time it's back. Time. It might be you. Too many quiet walks to take. Hala, 5 na pala. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your love.
All the storm run, everywhere is autumn, my love. Pity those who wait, trusting love to fade. Lady autumn, that jealousy, let it go. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that full of strangers? You got to believe in magic. Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people in love. Para sa inyong dalawa yan. Love knows me, why it so? Ay, napingay na talaga ako sa... Ayun. Grabe yung sipon ko, umano na, tumulo na. Tapos, Galing. Try nga natin yung Ano na yun? 214. 214. Ayan. Too much. Feel so alive. Ayan, gusto nyong lumipat ng LS, guys? Kumakanta din doon. Sino yun? Si Girlie. Kantahan din doon. Kantahin nga natin tong 214. Tignan ko nga kung kaya ko. Samahan niya ako kakanta nito. Hindi ko Ay, mga kanta ka, sis? Hindi ko na... Am I real? Do the word I speak before you make you feel that the love I have for you will see no ending? Well, if you look into my eyes, then you should know. Banding. That you have nothing to hear, no doubt, nothing to fear. Can you lay down your questions down, 'cause you'll we can fade into the night and you'll know the world could die and everything will lie. Still you shine. Banding na, ayoko na. Kakahiya. Tutuloy ka na. Ayan, sayawan tayo. Touch by touch. You're my all-time lover. Skin to skin. Come under my cover.
till the time is right and you're staying by my side. And the love you give it to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feet make me stay. I see the fire in your eyes, I'll make my heart beat. Do it with till the duet, night and day. You're my all-time lover. Do it with the duet in a way like there is no water. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Ayan, touch When my heart is full of love, I'll make me a turtle dove. Love's to give it to me, night and day. When our love is so clear and bright. Tak, umaya ka na nga. Heartache. Do it, we still do it. Ayan. Gusto nyo guys, lilipat tayo kay girly lifestyle. Lipat po tayo doon. Yun, nakapin po sa taas. Yan, lipat po tayo, lipat. Ayan, lipat bahay na naman tayo guys. Lalablos. Nandiyan ka pa? Tulog. tulog. Tulog na. Laging nawawa. Asa na siya? Andyan, nakamute siya. Anak kami out? Ayan, lipat po tayo doon guys. Lipat tayo doon? Hindi ba? Yeah. Silos, lipat tayo kay kay girly lifestyle, girly creations. Let's go, sabi ni Kabsat. Good morning, Kabsat Nerds Ray. Thank you, Kabsat. Ayan, thank you, co-host, Mary Luz Isherwood, at saka Sam TV Vlog. Ayan, salamat sa inyong pagsama sa akin, guys. Thank you so much sa inyong lahat. Sakit na kasi ng mata ko. Sige, lipat tayo doon. Sige, bye-bye. Baba na ako, host. Sige. Sam, thank you so much. Thank you. Ayan, si Mary Luz. Andyan ka? Ayan, lipat bahay po tayo. Ayan. Mag-ano na lang kayo doon.
Ayan, thank you so much, guys. Lalads, Mary Luz, lipat po tayo kay ano, Sisi, akyat tayo, ay akyat. Lipat tayo kay Sisi Girly. Wala na ata yung Pa-mute kausap ako? natin. Ala, naka-mute pala ako? Oh my God. Naka-mute pala ako. Yes. That's open. Hintayin ko lang Naka-mute pala ako Rocos, kanina. guys. Sis, kanta ako ng kanta. Mag-last ka pa? Sige sis, kanta ka. Naka-mute pala Lipat ako tayo kanina. kay Girly. My gosh. Every night I see you in my dreams to be. I will never let you go. Why? Why do I to be a fantasy? Let makes your love become reality. Oh, how I pray for you the day to come when we will join together close as one. Na, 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 na. Together close as one. I feel the passion burning deep inside my soul, and you're the solution. I know you'll catch me if I fall. To be me, don't be me. I will never let you go. Why do this have to be a fantasy? Let mix of love become reality. Oh, how I pray for the day to come when you will be together close as one. Na, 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 together as one. Na, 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 together as one. Na, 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 together as one. Na, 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 together as one. Yeah. Ayun, galing. Ayan, Sisi, gusto mong lumipat? Sisi Los? Lipat bahay tayo kay Girly. Girly Creation. Don't be me, don't be me. I will never let you go. Why do this have to be a fantasy? Let make our love become reality. Oh, how I pray for the day to come when I will join together close as one. Na, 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 na. Together as one. Na, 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 na. Together as one. Na, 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 na. Together as one. Na, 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 na. Yan, nagbuang na. Ano yun? Shalala? Hindi yun, oh. Nagbuang pa. Ay. Naririnig mo pa ako, sis? Sis. Sis, naririnig mo pa ako? Oo, gusto mong lumipat ng kantahan? Nahulog na. Sisi Luz, lipat na tayo kay ano? Lipat na tayo kay Sisi Girly. Nawala Gusto ako. mong lumipat, sis? Ay! Alis naman. Hindi, magkakapi na ako, sis. Mamaya, Sige. ano ko. Maglalasong ka pa?
Nyek, wag na. Sige, sige. Ayan ka na. Sige, bye-bye. Thank you, sis. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Ayan, sis, sa uulitin. God bless. Okay. Kailan Thank yung you. ulitin na yan? Thank you so much. Sige, bye-bye. Bye, sis. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, guys. Thank you so much. God bless everyone. Ayan, Ilocana is now signing off.